have our actual mangrove planting. Ngayong panahon ng pandemya, kung saan kaba at takot ang nararamdaman ng bawat isa, ay pinili ng mga mag-aaral at mga guro ng Balingasay National High School na lumabas ng paaralan. Hindi upang mamasyal, kundi upang magtanim ng bakawan. So, hinihikayat ko po ang lahat ng mga teachers, mga kasamang mga school heads na subukan din natin. I-involve natin ang ating mga guro, involve natin ang mga estudyante para sa ganun ay hindi lang tayo nakakatulong sa ating kapaligiran, kundi maging ehemplo din tayo para sa mga kabataan. Masaya po na nakalabas po kami, tapos maraming salamat po dahil inimbitahan po kami dito para magtanim ng mangrove. Maliban sa pagtatanim ng bakawan sa labas ng paaralan, mayroon ding gulayan sa paaralan ang Balingasay National High School. Tampok dito ang iba't ibang gulay gaya ng talong, pechay, sitaw, kamatis at malunggay. Taon-taon ay nakatatanggap ng seedlings mula sa pamahalang palalawigan ng Pangasinan at kamakailan ay nanalo sa Department of Education Regional Level Gulayan sa paaralan. Of course, I would like to thank our provincial governor. Thank you very much for the Abig Pangasinan dahil doon ay nabigyan kami ng mga seedlings para maitanim din namin muli sa aming eskwelahan dahil minimaintain po namin ang aming gulayan sa paaralan taon-taon at sumasali din kami at pinagpapala naman kami na nakukuha namin yung number 1 pagdating sa division office. Samantala, sabay-sabay na nagtanim ng bakawan ang mga kawani ng Office of the Provincial Agriculturist noong Pebrero 18. Abot sa 2,500 na bakawan ang itinanim sa Provincial Mangrove Information Center and Hatchery sa Barangay Arnedo, Bulinaw. Ang aktibidad ay bahagi ng pagsuporta sa Environmental Protection and Rehabilitation at Coastal Resource Management Program ng Pamahalang Palalawigan sa ilalim ng pamumuno ni Gobernador Amado Pogi I. Espino III. Mula 2016 nang maupo si Gobernador Pogi hanggang sa kasalukuyan, ay nasa 376,748 na bakawan na ang naipamahagi at naitanim sa lalawigan ng Pangasinan. Kabilang sa mga benepisyaryo at nakikiisa sa mga mangrove planting activity ay ang iba't ibang asosasyon, barangay councils at mga mangingisda na nasa baybaying lugar ng probinsya. Kailangan tayo magtanim ng bakawan. Una, yung benepisyo po nito, yung paglaban against sa climate change, magmaitigit sa climate change, no? Isa pa, no? Kailangan din breeding ground at nursery ground kasi ang mga bakawanan. Hindi lang yan, nagpoproteksyonan niya ang ating mga kabahayan kung may mga mangrove forest sa ating coastal communities. Mga migratory birds, mga wildlife din po na nakatira po dyan sa ating mga bakawan. Nagiging source of livelihood din po ng ating mga mangingisda. No, marami na pong nakakakuha ng benepisyo, ecologically and economically ay marami pong benefits ang ating mga mangroves. Samantala, mahigit 1.3 million fruit tree seedlings na ang naipamigay ng pamahalang palalawigan, habang 3,789 trays of vegetable seedlings at 1,847 vegetable seeds in can ang naipamudmod sa pamamagitan ng Abig Pangasinan. Sa gitna ng malaking pagsubok, tuloy-tuloy ang walang humpay na tunay at tapat na serbisyo para sa ating mga kababayan.